Hi everyone, so magandang araw po. Since wala tayong pasok ngayon at wala namang mga requirements, naisipan ko na lang na gumawa ng chili garlic oil. At ibablog ko to para makita niyo yung mga part na ginagawa ko. So dahil kulang ang oil natin, dali-dali ako pumunta sa palengke para bumili. At nakarating na ako sa mini para bumili ng mantika. So makikita niyo lang yan dito sa Republic area sa My Holy Spirit. Pagpasok ko nga sa loob, unang hinanap ko ang mantika. Hindi ko napansin na sa kabila pala. So naisipan ko muna maghanap-hanap ng makakain dito. At dahil nag sa Pasat Canton, bumili na rin ako nito. Bali dalawa na kinuha ko. Fast forward tayo, andito na ako sa bahay. At na-prepare ko na rin kanina lahat ng mga ingredients. So yan po yung sili na gigilingin natin. At dahil may nag-request ng sweet chili garlic oil, ibig sabihin hindi ganun kaanghang. Kaya halos isang linggo ko rin yan binilad, kaya ganyan na ang itsura niya. Dahil yun lang yung paraan para mabawasan yung anghang niya. Ilang beses ko rin yan hinugasan at nilinis. Dahil sa paggawa ng chili garlic, kailangan malinis lahat. At kapag may dumi at sira na may sama, mas mabilis masira yung chili garlic na gagawin natin. Kaya kailangan doble ingat tayo. So fast forward naman tayo. Nilagay ko na rin yung sibuyas at saka bawang, pati yung sili sa grinder. Yung grinder na yan, gamit na gamit na. At kita naman sa video na maayos at maganda. Kung gusto nyo bumili, ilalagay ko na yung link sa bio. Isang kilong sili lang ang gagawin natin. Kalating bawang at sibuyas naman. Bali, pinaghalo ko na lang para isahan na lang. Kapag gumawa ka nito, huwag masyadong durugin. Para mas maganda ang pagkaluto. Bali isang kilo ng sili at saka kalahating bawang at sibuyas. Makagawa natin ng 2,100 ml. Bali 21 bottle lahat ang magagawa natin. Yung ginagawa natin pang shomai, pwede rin siya sa mga prito gaya ng manok o kaya lugaw. Pwede rin siya sa sausawan. At pansin ko lang mas mabilis maubos ang sweet chili garlic oil na gawa ko. Kaya mas dito ako nag-focus gumawa dahil mas mabilis maubos Mabilis din naman maubos yung fresh chili garlic oil natin Kaso nagre sila dahil sobrang anghang At hindi pwede sa mga bata Sa mga nagbabalak mag-business nito Kailangan aralin yun ng maigi Dahil yung ako nagluto nito, nagtesting lang ako ng isa at nung naging success na, gumawa na ako ng marami para pang business na din. At hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa din. Bali pang limang batch na yung paggawa ko nito. Nakakapagod pero kinakaya ko naman. Nga pala guys, yung battle na gamitin natin, kailangan hugasan natin yun. At kailangan rin natin pakuluan ng mahigit isang oras. Huwag kayong mag-alala din naman nababasag. Dahil kailangan natin linisin ng maigi yung battle. Gaya ng sabi ko kanina, kapag madumi, madaling masira. Dahil pang business yung gagawin natin, kaya kailangan umabot to ng 3 to 6 months. So kaya kailangan malinis lahat. So fast forward tayo natapos ko na lahat i-grinder. At nakagawa tayo ng isang mangko. Bali ang estimate ko mahigit 2,000 lahat ang magagawa ko. Nagpakulong lang ako ng mantika para matapos na. Hindi ganun kadurog yung ginawa ko para mas maganda yung pagkaluto. Fast forward tayo. Mahigit isang oras ko na rin siyang niluluto. Hindi ko naman nabidyohan dahil nalobot niya ang aking cellphone. After one hour kong niluto, sa ako nilagay lahat ng mga ingredients. Gaya ng oyster sauce at saka yung pamintang do durog. Pasensya na kay isang boses ko, medyo masama pa ko ngayon. After 5 minutes na ko na lang din yung asukal diyan, bali brown sugar lang ginamit ko. Naglagay na rin ako ng kunting suka diyan. Kailangan sa pagluluto nito mahina lang yung apoy dahil mabilis masunog yung ilalim. Kaya kailangan lagi mo siyang haluin. Pass forward tayo, di ko na naman nabidyuhan yung paglagay ko sa battle. Gawa nga nang hiniram yung cellphone ko. sa part na to, maglalagay lang tayo ng siya. Gumamit lang pala ako dyan ng blower. Kung gusto niyo nyo umorder, ilalagay ko na rin yung link sa bio. Kailangan ting higpitan yung pagkatake para hindi agad ito masira at tumagal pa ng 3 to 6 months. Sa part na yan, bali 21 battle yung nalagyan ko. Sayang nga kasi sakto lang. Wala man lang pang pamilya. Nasanay kasi akong kumain ng may sasawa na maanghang. Pass tayo, andito na ako sa paglalagay ng sticker. Nga pala, pag ilagay natin sa battle, kailangan malamig na. Sa part na ito, maglalagay na ako ng sticker. Bala, ginupit-gupit ko nga pala yung sticker dyan. Tapos ito, nakakalahatin ako, lang na ako, saka ko lang na-realize na hindi pala kailangan gupit-gupitin. Kasi mabilis lang siyang tanggalin. Medyo lutang lang talaga ako sa part na yan. Napagod na rin kasi ako. Dahil ako lang din mag-isa ang gumagawa nito. Ewan ko rin ba mahilig din kasi ako sa pagbibusiness. Sa so tingin ko mas masaya habang nag-aaral ka kumikita ka na. Kahit maliit na bagay nakakatulong na rin ito. At mas maganda habang bata pa tayo marunong natin dumiskarte sa buhay. Anyway, binibenta ko pala itong sweet chili garlic na to sa halagang 80 pesos. Yung fresh chili garlic oil naman natin is 60 pesos. Pero kung gusto mo mag-reseller, ibibigay ko sa'yo ng mas mababa. Inorder ko lang din pala yung sticker nyan. Nakalagay na rin dyan lahat ng mga information namin. Pwede nyo tawagan sa number na nakalagay dyan. Pwede nyo rin akong i-chat gamit ang Facebook. Andiyan na lahat ng mga information. At kapag umorder kayo ng lima, magkakaroon kayo ng discount. Sa mga gusto mag-order, i-PM nyo lang po yung Facebook ko. O kaya yung Facebook page natin. Dito sa part na to, ang pinakagusto ko yung paglalagay ng sticker. Dahil na sa final ka na. Kumbaga, ito na yung last process. Kung gusto nyo, i-follow nyo na rin yung Facebook page natin. Para updated kayo sa mga video. Grabe sa totoo lang, nakakapagod pala mag over. Nauubos yung utak ko kakaisip ng mga sasabihin. Kaya proud na proud ako sa mga vlogger natin. just ko, ang hirap mag-isip ng mga sasabihin. Nga pala sa sunod na linggo, gagawa tayo ng bagong alamang. Kaya kapag gusto nyong umorder, mag-PM na kayo para mas ma-reserve na kayo. Nga pala, bago ko makalimutan, yung puhunan ko nito is mahigit kumulang 600. Pakainisip nyo bakit ang mahal. Kasama na kasi yung pagbili ko ng bottle. Pati na rin sa mantika, sili, bawang, at saka sibuyas. Winawas na rin yung tubig, pati na rin yung gas. Balik kapag mabenta ko ito lahat, aabot ng one pipe. Nasa 900 lahat ang itutubo ko. Hindi na yun masama kung sa loob ng isang buwan makagawa ako ng marami. Tapos mabilis mo lang ito mabenta. Sa ngayon hindi ako masyado makapag-focus dahil nag-aaral ako. Sa part yan, ilalagay ko na siya sa box para maiwasan yung alikabok at para mas secure natin yung kalinisan. Yun lang, marami salamat sa mga nanood. See you sa susunod nating video. At kung bago ka lang dito, ifollow at ilike mo na rin para updated ka sa lahat ng video natin. Bye!